Magluluto ako ng munggo today. Yan. Nalaga na yung munggo. Hindi ko naman lulutuin lahat yan. Ang ginagawa ko kasi, pag magluto ako ng munggo, dinadamihan ko. Sineperate ko na yung iba. Kalahating papalatin ko lang. Yan sa tapos. I-frozen. Then, kunin na lang kung gustong magluto ulit ng munggo. You can save time and you can just grab it if you need it. Munggo. Yan, pinupalanggod ko yung chicharon. Yung pork crackling. Chicharon. This time we use chicharon, not the regular pork. Ilagay natin ito.